Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Afternoon edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 4:58 sa liwat. Mayang hapon Bacolod, mayang hapon Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang aton nga mga tagparamati, kaaksyon sa tabok sang kadagatan, isla sang Paray, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa Kutob, Malabutan sa aton sini broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Pizza 11 kita sa gihapon nagapabilin sa bulan sa Hunyo. Sa Biyernes naman nga pagpakalagad sa inyo sini nga palatuntunan sa kinaandan, liwat naman aton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa liwat naman nila sini nga pagdurong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report sa tagsalina sini ka mga areas of assignment, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal boss. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad, inyo palatuntunan Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Kada nga hapon sa sining inyo palatuntunan, upod naton sa pagpangalagad ang aton sining nga Patrol 2, ang aton sining nga Crosswind Patrol. Magalambiyong naman sa bilog nga Metro Bacolod, sa Kutob, Malabayan, Kabasiplatan, ano man ang balita nga mahulik sa aton sining Patrol 2, kag madiskobrihan, i-report ina ni Aksyon John Diaz. Back to back sa aton nga piloto. Aksyon ninyo bugina. Of the magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio, i-master control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Christian James Binares, bugal sang Barangay Kabug. Sa ngalan sa inyo siri regular anchorman sa siri nga palatuntunan, Loverboy Aksyon Marlon Hinavaya, talos ra ako diri temporaryo tag sa kabiyernes kag Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Op din ninyo ako sa nabilin isa ka oras nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Pangot kita alas 5. Diri sa inyo palatuntunan. Magulugal umon ang aton sinikalangitan. In fact, nagatupa ang taliti. Amat-amat nga nagadamol ang galom sa aton sinikalangitan. Daw hindi mo gid kung isa mapaktano. Ang kahaponano naton daw gina ulan na. Langlan kung hapon maglakat ka mo, balon ka mo kalo, payong kaputi. Para hindi ka mo mabasa sa ulan. Mabasa lang ang inyo iban nga lawas, hindi lang ang dila. Kaya ang dila importante sa pagpanabor. Ay, oo. Ano pa si Papang Nixon kung si Papang Alvin ang mag-duty, basta gaulan,
ang ila ginauna dipinsahan ang dila. Ano mga bolo-balita kabantayan nyo? Dugay-dugay report gikan sa ato sining ang mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita sa Kapitolyo Provincial. Dalon nina ni Aksyon Eden Amoso masobra 600 kilos na ginadilian pork products na konfiskar sang African Swine Fever Task Force. Umpisa pa sa bulan sang Enero sine nga tuig. Ang record nila ti mga 600 kilos ang na-recover sining African Swine Fever Task Force. Sumugod nga ila inigin kampanyahan sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang kompleto sila karon nga detalye bantayan sa report ni Aksyon Dinaboso. Ang balita naman sa New Government Center, dalaw naman ni Aksyon Art tay hupon trabaho sang extraction team gikan sa CDRRMO na hatagan nga nagakaigo or hatagan sa nagakaigo nga sistema suno kay Executive Assistant Jo Marie Vargas. Ano ning extraction team man? Trabaho nila hatagan kuno sa nagakaigo nga sistema. Ano ay sistema ang trabaho? Ibaloon ta na karon sa report ni Aksyon na Artay Hupon. Interview sa kay Sir Jo Marie Vargas, ang assistant or executive assistant sa Office of the Mayor. Sa nasyonal nga mga balita, Gatchalian nagpaandam sang korupsyon kun tugtan sang gobyerno nga dumalahan ang NGCP. Liwat ka pagbuhi sang pistok, wala ginaprobahan sang OPAP. Sa piya kabahin mga senior citizens nga fully vaccinated, ginatugta na mga makagwa sa ilabalay. Amuning mayong balita. Kaysa tuon lang ko ng aton nga mga senior citizens, itiner mo lang sa ilabalay. Pwera lang sa makaisrot ka maglakat ha. Ay, bisa hindi man gidlayo ang laktan, na lang makagawa lang kag makaulo exercise. Importante na sa may mga edad, ang ginatawag nga exercise. Di kung huko ni sila, nablang pungko lang nga pungko sa pulungkuan, aton nga mga senior citizens, way man ang gagiho ang lawas nila, tiko kisa maunay pungko, kasinggit aragoy. Hindi ba totoo, Christian? Ang may mga edad-edad bla, no? Magpungko sa pulungkuan, magtiner sa pulungkuan nila. Pagtindog sila, kasinggit ka, aragoy. Tibot silingon, ang may mga edad na, pwede na kagwa sa balay nila, inakon, fully vaccinated na kamo. Inang nagabakunahan na kamo bla? First kag second dose na kompleto nyo ng second dose nyo na bakuna, at pwede na kamo karandadi kag kawalda-walda, pwede na kamo ka-TikTok kung si James Binares. Ano James? Ma-TikTok na si Lola mo? Oh. Pwede rin si Lolo o si Lola maka-TikTok. Buwa ka mo sa balay nyo. Inaya ko na bakunahan na ka mo kumplito ha. Pero kung isa pa lang, ayaw na yung mag-garanda, di ka magwalda-walda Lola ha. Lolo, hindi na yung magwa. Pila na sa balay, kumplito wa ang emotion nga vaccination para makagwa ka sigurado. Kag mag-exercise. Exercise tuwing umaga, kung si Yoyoy Bilami pa, ang iba niyang terms na TikTok Lola, TikTok Lolo. Nan. Kaya na, may assurance na kamo ang mga senior citizens. Basta kompletohon nyo lang ang inyong sininga vaccine. 600 ka establishmento komersyal nagahulat sang safety seal. Agod makabalik sa operasyon.
Amo ni mga dulog-dalag ko nga mga balita sa nasyonal. Isibo na warasan sa inyo sila mga rino, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Check tayo nga ito sila nga Patrol 2. Ato sila na Coswell Patrol, kamusta hon tayo sa Aksyon dyan? Kamusta hon tang trapiko sa syudad sa Bacolod siling nagatulot-talithi na panahon? Puro ka pamati ang atong mga taga-bitaw, bla? Na binigid si Major Orwell Kulanag or if not si Sir Dennis Perma, ang admin chief sa Bitaw. Sir, butangan tagi na guro permi or permanente nga traffic enforcer ang Golden Field Commercial Complex, bla? Labi na doon ang taytay ng inaobra, bla? Hindi kinasang agabaw sa pagkagutok, sa pagkalaba-laba. Na magsaginaray pang mga salakyan sang ginutok. Dira sa may bangga iyap la. Madali ko binag-standby man nga kwan. Na traffic enforcer kay kusa ba nagkasurod sa bangga iyap mong galiko da vlog panglaktod. Or if not may nagagwa man da sa bangga iyap nga mapa city proper. Ikaw nagadamo ang salakyan, ti amo na kung isa nagakos ang traffic. Tipo kung may traffic enforcer da, Major Rowell Kulanag sir or sa kay Sir Dennis Permada at kasi siguro mapaganagan ang kagutok nila, especially kon aga. Ayos! Kutang na permanente nga traffic enforcer ang bangga iyap da bla kag ang Golden Field Commercial Complex dalan dira sang Araneta para nga mangin maayo kag tarunsay ang dalagan sang trapiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:08 na. This time, i-check na ito sa Patrol 2. Traffic situation sang Bacolod. Yari si Aksyon John Diaz. Sa report, John, may hapon. Rin na sa ang ulan aksyon na rek. Dari mismo sa sunod sang Bacolod. Galing kay Mayo lang ni. Basta hindi lang yun lang basfog ang pagtupa sa ulan. Oh. Kaya para action na rin nga maka-enjoy. Kaya maka-randa di ang pinanaton ka maka-action subong hapon. Tugtog sa kagabi. Remember, TGI, God, it's Friday, tani, no? Dahil kay tiko na mo sining panyempo, medyo maulanon ang panahon, iban daw wala na isang gana nga magwa sila nga tagsa kang olongga. Iba na puro po na hunay. Pero ang mga service crew, ang mga nag-delivery, di ba pagkaon, ari nga, galibot gyapon si Iban siguro nagapolo po deliver lang ini. Ako nagapolo pa dulong mga ka-aksyon. Anyway, kung trapiko, kasi mga balang sa palibot ng syudad. Ang patrol dali sa area ng Aksyon, isa man guro nga dapat kinila dibutangan sa traffic enforcer permanente. Ang mga natin sa may North Capitol Road, dali sa may atubang sang Kadahot Aksyon Erek, no? Okay. Kaya sa ka, ang mga area, pero tigre dili ka bugat ang trapiko ba sa mag-aapo na gani, mo sini oras, peak hours na labi nga biyernes. Ang mga gining adlaw nga pinauli, abi ato mga ka-aksyon, ay labi nga nagapuyo sa luwas sa Metro Bacolod, amakon mo, sini nga hapon, dili paglabay naton. Do dugay kagitantis nga karampuwa sa intersection point. Nga kanabo lang gid man no sang spano ko ng iya abi makasun ka labaon. Ang sadra kibilan taon nila may mo wala gid lang tanto mo silang sistema kon trapiko mga banana. Or bas den traffic enforcer diri nga nasa nagpulo pa silong anaya kay nagatulo talit higid nan mong ini nga talit maka tuga gid man isang balatian kay go on off lang reaction na Eric. Okay. Pero kung mas maayo dira may ara permanente kay kung may permanente nga traffic enforcer ang implikasyon sinati may ara gid yapon sa sistema kon trapiko pagabana. Wala man tari problema kung diri kinagabay sa milakson kay expected in its usual naman sa mga motorista nga labay sa diri nga medyo mabudubog at kinang trapiko ang pasensya diri mo gining pinakayabi para nga hindi gid ka magtaas ani mo dugo samtang nagabiyahe ka diri ka labay sa lakson kay masugapa mo diri ang mga dipasay nga jeepney nga bisan diin lang nga pwede gid ka panaog mong wala gid posible sa ilang daan bisan di kira basta nara para tutungan sa dalan kung panaog ka pasero magkapasero kaya dapat ikaw nga naga-drive privado nga salakyan ko dipasay manabi nawaan mo gipasensya mo national highway ning daan ang lakson kada mo gid sa masalakyan nga diri nagalusot mga ka-aksyon dahil pag mabot mo naman sa Ramos Lakson dito ko naman gulugan ka man to ka medyo malaba-laba ang pila sa masalakyan nga gikan diri sa downtown area kon diri sa may Lakson mga ka-aksyon from south going to north direction ang pila daw nagalabot sa may malapit sa 19th kag 20th Lakson Street. Galagti, importante, dire-diretso lang ang biyahe sa mga salakyan. Kaya ang traffic lights, kaya ang traffic enforcers,
Ara gyapon no sa may area mismo sa Ramos Lacson. Ang pabisa kino-drive naman nga ruta, the same gyapon kay wala pa gid natapos ang ila dira ginakayo nga dala noon. So kung ang inyo dira nga gina-experience nga medyo mabugat nga trapiko ay nabla magka-aksyon nga nagapunsok ang mga salakyan ni delivery nga makatabok sa intersection point. Kung nga isa lamang kalinya ang ila dira nga maagyan. So kung ikaw kaplano ka maglabay din sa kino-drive, siguro mas maayo kung nakapurpangita ikaw mga diversion road bala. Kung nasa ulado mo diri mga lulutans Bacolod, pwede gid. O kung ang igi-move direction pa south o kung pa east ka man nga portion sa syudad, Alihis, Mansilingan, siguro pinaka-advisable gid ini ka na lang maglusot sa Lacson dito ka na sa conferential wa. No, dire-diretso kaya at least ang traffic areas dito. Dala mo na sa may home site, malapit sa conferential road, tubang sa nga 7-Eleven, di paglabot mo diri sa may Bangga, ako sa may Burgos Conferential Road. Ako sila dala makakasong Bangga, kuri mo naman sa medyo mawulubugat, kidman, pero nag-function sa may sistema, kinito na, ang traffic lights, abi, ginasunod ginasang kalabanan. Compared mo kung diri ka pa maglabay sa may Lacson nga area, at ito kinugayan kapag kayo lalabot nga diri nga daan paglusot mo Lacson, aling ka ba diri sa may Buri Road, traffic na. Hinay na daan maka-aksyon ang lakat sa trapiko, especially kung dalhin ikaw sa may south going to north to south, mas manageable siya, mas tolerable kay kajutay sa mga salakyan. Pero ang sistema ka ng traffic light code nga ginasunod, ara na ako, hindi na pwede nga ibaliwala sa mga motorista nga naglabay sa mga mismong lugar. So, dapat mo na sa may Buri Road, diretsyo ka dari abi sa may Ramos Lacson, traffic na naman. Medyo na malabakadan ang pila sa mga salakyan kilabot sa tubang daw sa rolling hills, mga ka-aksyon. Namakon mo na from north to south direction na. Pero kung mabuyan naman, tag mag-green light na, at tidogin nakaginawa kay isang dalayon, kay makon mo nga dasig lang, no, ang lakat ng traffic sa Gilayon, mga ka-aksyon. After sila dira, kung plano mo, di isa kino-drive, at dito, another traffic area naman sa Bangga, Lasal, bangod nga may ginakayo, gyapon nga dala noon. Hindi ka malusot, dito, gyapon nara, paglabot ko sa nara, ang mga gyapon mga ka-aksyon, medyo magulubugat man, ang namin na dira kayo talaga sa labay nga sa lakyan. At least, no, nadiretso ka, pwede ka kalusot sa Bilamonte, dito ang mga gyapon yung mga agyan, kung dira ka maginaglabay, siningapon mga ka-aksyon. Kaya kung diri ka magbalik, sa Burgos Lopesina, siningapon makabig rin nga light to moderate ang traffic situation. Ang namin na sila dira, kung naling ka sa may north to south, pero kung naling ka sa south going to north direction, expect na ron maganda. Medyo mabulubog atin nga traffic ko, baka aksyon, sinimana nga hapon. Gihapon, sa panimulat, triti aksyon erek, hindi niya gulo, tulo-tulo lang. Lapit na sa ulan, kaya itim ako, magkagaring dala na, nagulan, din man siningapon mo, no? Amo lang ganun, sa ito mga ka-aksyon, preparasyon, gate ang kinanglanon, dala sa payong. Subong daan na rainy season, naging man, gineklara, naging man isang pag-asa, so dapat magtrabaho ka, preparar ka payong mo, preparar ka may kapote, kalo, ikaw dala, protection mo sa galingon mo, mong namigid ka may kalo, ka-aksyon erek, or, mas namigid ka may payong ka, no? Basta kung galakat sa dalan, hindi ka lang magbarangisi. Kaya basi kilatan ka. Kaya, although nga rin makulo, doon lagi ba nagkapuno pangila, lagi ka rin nag-uog sa sofa. Ano lagi makulog-kalumon ang kalangita, no? Pero kung nalilio mo to sa baybayon nga polusyon, adik tayo nag-uubog ng ulan, no? Bot sila nga bumulubas ko ng ulan sa baybayon sa surad sang Bacolod, di ba nga ka-aksyon. So, para mo na ang pinakalugang sitwasyon, kung ang atong senaryo tugnaw, karon na, kung makabalik report kita, storya naman kita init. Storya, tang bulalakaw, Lacson na rekaw, ha? Tuod to, aw? Kikapitan ko to, eh. Ganit, pro meteorites gimento? Ina nga ba, pati, do meteorites, do, amo gina sa Aksyon na rek. Di ba kamo sila ka nga meteorites, bato halin sa kawaan, do, mahal-mahal na sa? Mahal na sa do, tag 1,000 plus per gram. Milyon ang bilis to kung nabuto ko dako. Okay na, do isip-isip to namon, mga lagan ko mga 200 plus grams to eh. Ato, sa? Oo. Ba, dako ang kwarta ni Sir Mario to kung matuod to nga meteorites to? Yan, kay di compare na mo gali ka comments. Ang puti nga bato ko no, abigin putos na. Ito nga bato naman gilaga. May nagasuggest ka ba kinasimo to nga pag-post ba kina? Nga para si Sir Mario, may ugumo yung magsinggit ka Darna. Tao lang naman, ding! Ang bato! Misa man to nagka-comment ba nga, bato-bato sa langit, ang matamaan, wag lang magamit. Damo na balaan yung mga netizen to yan, no? O, karon may interview kita, so nakakita, agad.
nga paano nila identify? Wala. Actually, last Friday pa nila nakita. Abi ko, ini lang nga biyernes. Nagligat pa nga biyernes na. Naligat pa na kanilang biyernes sa kitaan. Giturot ako tago nila anay. Kaya ginacheck na nila kung ano ang balaang kamatuod sina. Ti progin ko na to, ipacheck sa ahensya. Hindi na pwede ito maprinda ni Sir Ramaka. Hindi mo ko no gold, di mo hindi nila prinda. Ha? Kaya hindi ko no gold o silver, hindi pa baton. Ay, ti pro kung meteorites to ya. Sobra pa na sa gold eh. Oo, ang ambal nila, ipa-geologist nila anay. Oo. Karon na, ang Kung statement si- na rin na nakakita, Kung si pare Roger Montalvo para sa Cimaros Wine Center niya tani na tinawan niya biya basi mo siling Superman bla. So Bisa ni si nakikita Roger mo Montalvo. sila, no? Oo. galing kayo problema, Toxerek, bisa naman ano mo kalampos, hindi sa kumabuka, Hindi sa buka, hindi sa matisping. hindi sa matisping. Hmm. Tapos gina-scratch ko to ginas ang akong kamot, ay doon ko nakita sa Facebook Live. Pag scratch ko, gaputi ang unod. Gabalik siya sa... After, mabalik itom. Ay, gali. Gabalik isaya itom action, Eric, no? Ate, mas manami mga eksperto na mga scientist na eksperto sa mo. Ganit, yan mo Sa matulad patag sang siyensya, bla, science eh. Ganit, ginpabalo na nila sa media para mabuligan sila kag may maparabot nila sa geologist. Eksperto nga makatuon sila dira kag mga balaan din nila kung Sinasimen niya, Kim GS mo na. amo ginaari na rin Base- ako na juta na yan. Basta no? magsikat mo na si Sir Mario Mamaka ang ilo-GS nato ng eskwelahan, no? O gani, no? Diyan mo na ako sa ilang pinaka-goal to para maibaluan kit makompirmar ko matutuod din man na to. Eh kung meteorites to, ati dako nga kwarta na. Mag 200 grams lang, sus. Dako na action na Rick, peti. Kabalo ka lain man ang pagkilo mo lain ang kiluan nila ginagamit. Oo. Magdiba mo sa kiluan shabu na ginagamit. Sila nga ni Roger Montalvo niya, basi kung bulong to sa COVID-19. Ang lain. Paano ba? Ati ko ni, lagaon eh, kag imnon ng tubig eh. O, pwede. Kung bulos COVID-19, so taringis pa rin Roger Montalvo mo. Nananalit doon yung patay. Gani, kasi mo na yung halin ng kamatay na basulan, pa siya ramaka na. O, nakaroon ito tayo sa mag-action pa dahil sigapon sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa totalan mag-action, basta mo sa kanyang po, namigin manhigop sa mainit yung kape. Pero kung kape ang aton pagkamalana, isa lang aton kina-endorso sa inyo. Mag-inom sa Dr. Alfred Green Coffee. Kaya Dr. ang kaglibot sa Bacolod Action John Diaz. So, nasa sa Action sa Bacolod Action Radyo. Sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon, John Diaz. There you have it, sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa unang round, kapag pakalagan sa ato sila Patrol 2, traffic situation sa syudad sa Bacolod. Si Sir Dennis Permagalio, ang admin chief sa Bita. Monitor sa aton, Sir. May hapon na si mo, Sir. Why kita na, Sir? Atong muno ko bala, Sir, nga sa Golden Field, kag sa may bangga iyap na bala, basi maka-posting tadakwan, traffic enforcer. E kung aga na nito siya, kung mapagkadto ko din sa istasyon, daw ginutok na kag dumag sa gidanay ng mga salakyan. Balikan talaga ko sa action dyan, sining bato nga nakitaan na bala sa may kilid sa Inoy Chess, sa isa ka persona nga naglupok ko, no, nawasaag. Lupok ko siya madala sa pagwasaag. Hindi ba lang ako na nung inang klase sang bato balani. Bala na kung bato-bato. Bato-bato, iyan yung kapato. No? Sige, balikan na sa Action John Diaz, tugay-tugay. May hapon nila sa kay, kay Mr. Roger Montalvo, monitor gisa sa ato nilang programa. Si Mr. and Mrs. Police Master Sergeant Osilito Lugo, si Kuya ko Osilito Lugo, monitor sa ato, no? Upod ang iya siling tiayon si ate, no? Ate, ari si Sir Dinis Perma, Dinis Perma pa, ara na dason pag-request mo. Si Roger Montalvo, limigo ta.
Si Mr. and Mrs. Louie Di Paula and family, monitor sa ato, no? Ang Dungganon boys, dara sa may barangay Kubay. Puro 4 la Carlota, monitor ang pamilya ni Sir Jigs. May hapon na sa inyo, Sir Jigs. Si Madam Ibuni Butser sang Germany, monitor man sa ato, no? Sila ni Sir Edwin Pineda sang New Jersey. Bow. May hapon dara sa inyo. Amo man kay GM Lanes Herardino, monitor gid sa ato, no? Kag sa kay Kent Bulakha Wanisa dira sa barangay Handumanan, monitor man sa. Sige, pagbalik naton, report na gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo. Panahon sang lahat. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ang mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak!
Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcomb Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagbatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna!
Pabalik din sa itong kapabalagad Action Report Afternoon Edition, Biyernes ka presentation. May hapon nila kay Elias sa Bandada, kay Helka Baltar Galapin sa Qatar Arasya, Sinde Siska, sinya ba si Kamangyana, si Giselle Franco Araman, si Allen Francisco Camacho, pamilya Camacho kag si Bunga dira sa barangay Gimit la Carlota ga monitor gisato no. Louie Alda Senior sa Manila ara. Oy migo ko Juji Bantog. Wow. Musta migo? Daw mayo gid ang teamwork ni Toto Edwards Piliogo. Hapon dira kay Toto Juji Bantog. Pay kita da. Sonia Dilatori Delgado may hapon. Si Lang Olaybar Tagulaylay. Araman si retired police colonel Placido Hintoleyo and family. Araman no ga-monitor sa aton sininga pagpangalagad. Salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor. Si Boyet Gabrido kag si Winston Gonzales hindi man magpaulihi ga-monitor man sa aton. Check na mga report na gikan sa aton sininga mga patrol unit reporters. Standby action Artay Hupo na sa si action Eden Aboso. Ining 600 kilos nga ginadilian nga pork products na konfiskar sang African Swine Fever Task Force. Umpisa sang Enero sang nagsugod din sila kampanya. Yari si Aksyon Eden Amoso. Line number 2 sa report. Aksyon Eden, may hapon, please karin. Aksyon na Eric naglambot sa 669 kilos o kontra 153,955 pesos nga valor sa mga ginadilian nga pork products ang na-intercept ginsunog kag ginpangbalik sa African Swine Fever Task Force umpisa Enero 1 tubtub Hunyo 3 siniman nga tuig. Sir kay Provincial Veterinarian Dr. Renato De Sena, 24 oras kay Aksyon Eric nagabulos-bulos sa pagbantay ang 50 tanan sa mga katapos ang ASF Task Force sa Bredco Port sa airport sa syudad sa San Carlos, Escalante, Cabancalan, kag Hinubaan. Dugang pa, isa-isa ginausisa ang mga shipment tagod malikawan nga maglaton sa mga baboy sa probinsya para hindi man malapnan sa ASF. Sa pihak na bahin, tadayan sa gihapon, nagapadala sang supply ang baboy ang Negros Occidental sa Luzon. Kag sa tuwang bulan gan isang Mayo, Aksyon Eric, nagkapadala sang 8,000 ka baboy ang probinsya sa Negros Occidental dito sa Luzon para sa ila siningat supply. Regarding dali sa nagapamangkot Aksyon Eric na sa resulta sa meeting kaina ni Governor Lacson sa upod sa mga alkalde, ipa-confirm ka lang karon kay wala na sila nag-allow sa essential non-essential travels pasulod diri sa probinsya. Ginaulat-ulat lang nga makasabat dugay-dugay Guru Aksyon Eric si Governor Eugenio Lacson na italakayon ito na lang sa ibang pang news and public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Dugang sila nga mabalita sa Kapitolyo karon sa action firing line, specialmente ining ginkasugtan sa mga mayors sa probinsya, parte sa non-essential lang ang mga travelers naton nga nagadungka diri sa aton mga puerto sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Talakayon nila karon sa pagpangalagad sa action firing line. Alin sa report ni Action Adler sa lawang report ni Action Artay Hupon, trabaho sa extraction team gikan sa CDRRMO atagan sa nagakaigo nga sistema suno kay Executive Assistant Jo Marie Vargas. Kung ano nga sahi ini nga sistema, ari si Sergio Marie, ari si Action Artay Hupon. Line number 3 sa report. Art, may hapon? Tawi ka na yung salbabida mo kung tapos ka dito. Monitor lang siya. Ay, oo, basta imo report nga parte Jo Marie Vargas, Sergio Marie automatic na. Namatian tabi report ni Action Art kung mayang pagplastar ya be. Kasi nga hapon, monitor gid siya kay malaan na gani schedule mo. Ito pati schedule ginatalian niya, ginapat ina niya. Yapi din ka po, abe.
Ang isa bago ganito nga excavator, lampusan na itong monitor pa hindi na maliso. Ang daan nga konta, nga si Werjet, tingin butangan niya man to. Siguro butang yung karaoke, blay ng tunog. Oo, nablang daw lulingod lang sa nagarikurida ka. Galing kayo massive line dito kapatid na very kwawa ang operator ako. Basi natawagan ko nga tagan ni Saxon na Line-line ng iyaya. Oo. Tapos ang pagsabat niya siya, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ga-extra line na yung parte sa sistema, ginatumalikot mo. Oo. Ang sistema nga ginamunod rin ni Sergio Marie Vargas, ang mga action Eric, ang pagbulig na sang tagsaka mga barangay sa instruction team. Actually, may pinidal na sa instruction na team. Okay. Sa pero iyan at personal ni Sergio Marie Vargas ang ginagamit na. Iyan ay personal na. Amo ang ining team na ginagamit sa EOC para sa extraction. Actually, sila niya kalabutan tag alauna, alas 2 ang aga ni Aksyon Eric mo. Ay na? Oo, mga nagaling nag-meeting sila nagigan nga adlaw. Oo. Ang sistema ang ginambal niya, ang mulikit sa mga barangay opisyal. Oo. Mga kapitan barangay sa una, mag-abot ang instruction team sa malaya di sang nag-positive sa COVID. Kung isa, buhay pa kapreparar. Ang himos pa sang dalalon na facility. Kaya lang ang gaulan ni bisa ako ni. May galing gaulan sa gwa di sa rooftop tayo ganyan. Baskog din ulan nila diyo. Mapagwa-gwa ko dito. Kaya doon nagtula siya eh. Oo, signal mo. Kaya ang natabo sinibagot sa sining bagong sistema, at least, antes magpanulong sa barangay ang extraction team, tiyo na nga pag-abot Aksyon Eric, ikarga na lang na yun na nag-positive sa COVID. Amo na, at least napadasig-dasig na. Oo. And then, tapos karga, tinalon nila sa palinda nga quarantine or isolation. Okay. Ang siya pagin nga system, nga ginahatagan na lang nila priority kung sino ang severe ba ang daw lalagid ang igo sa COVID. Oo. Kamong hiling nga gawon dalon sa ospital. Ang mga step down ni Aksyon Eric, magsiling ka step down, amo ning halin sa ospital, nga dalon sa mga quarantine facility, ginapaulihin na lang nila subong. Okay. Para at least, hindi ka man niya ginagdalian mo ang pagdala sa ila. At pag-iisip nga adlaw, nabato ni Sergio Marie record, sobrang isak gatos naman ang positive sa Bacolod. Abot ko nakagawa na sa DOH, bilang muna yung sa akon, yung sobrang isak gatos naman itong lakuton ng tao ko. Okay. Amo na ang problema, apply pagkatapos ng operation sa bilong adlaw. Makon mo nga daw astronaut, pang itsura mo raan sila. Sang imo sining PPE nga ginasosok, di kapoy, no? Pero arag gihapon, willing nga magpangaragat. Yari si Sergio Marie Vargas. Inuuna na niya ang daw lain bigla severe case. Ang iban nga taubahin pa lang o asymptomatic na ulihin na namon. Ang pinakaulihin ng step down na rin sa hospital na makakadto na lang sa quarantine facility. Kaya nito din tagit pagdalion kaya kung damo nagbigat ka reklamo, ayusin niya kasi naisin. Damo ka reklamo kay na extraction. Patay, hindi pa kung hindi kanina mo pagdasido ni. Kung dasido ni, basi mulat na ng tao namon, padodaan ng extraction team. So, sa palayag ni Sir Chomari, mayo man ang plano. At least may sistema bla ang operation, ang pag-rescue bla action art? Oo, kagya siya kung pagustuhan mo lang ang tao mo yan, hindi maghalong man, magulpiada lang tusmog, man positive ang inakuha mo, di ba? Oo, natural. Nali matapikan isa na kagbikwante ng tao ko sila karon manghakot sila. Yes. Lain pa ma-recommend ang alad na ito. Ang lain sila si Action Eric kasi section art na naman substitute. Pero importante, ara si Sergio mupod sa ato. Hindi ko na mag-iman yung komendasyon niya na. Mambal na siya, hindi na kuya po kayo ng buko ka mo nagdanay. Siling mo na siya, siling kuti ang imo malang niya buhok ang nagabukay. Oo, pro ang... Ang tagipusuon mo ya, hubing man. Correct.
Si Erbroti wala na kita. Si Aksyon Alvin, ang rekomendasyon sa imo, may tila pa man diya tunto. Hindi kamalokan, tiga monitor siya kada hapon, gini. Gani. Wala na kapampaw siya sa bilog nga daw ng kapoy niya. Makayuhon na si Sergio Maris programa ta daw halos ma-retrieve na sa kapoy, Oo. Masiling nga bubuyongin ang duwa mo. Gani. Oh, may time ba Sergio, mga pagkapit na ba sa Genji, digre sa Poseidon, no? Dito na rin sa imo, sa, kay... Oo, Agaron ta si Sergio Maris, pagkapit ito sa Genji, Hagaron ta siya. Kagagaron niya man ang iya ng mga upo, di para nga makabulubinta, matatudugang. Tirahin siya na kaya, very brave lang. Hagaron pag nakapaspos, disiplina Oh, nan, yan ni Sir Pinida? Yan ni Taba. Ni Taba? Okay. Tikilala ni... Tangila na yan na chairman, yan kagratag pamubote, si Vice Mayor Elsit. Tikilala natin iminti, tadaan ko, social distancing man kung naran na sila. Natural Oo. Kinagla niya social distancing na. Pero importante nga ara sila yung kagdamo. At least madawa-dawang ang aton nga binta? Akit maalon pag inyang presyo Siguro sila na hindi ito malitong ni sa nagpanay ni sa presyo kabalayan daw hindi abaw. Anyway, adogsing mo na Sir Jones para nga magpawan ka sa bilog mo daw nga pagmudlay. Amo nga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon at tayo hupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa balita, sa aksyon. Salamat yung aksyon na art tayo hupon mo na mga pagbulubago kag-adjustment ni Sergio Marie Vargas. Parang systematic ang giyos ng tao Kagang importante hindi malatnan ang tao ni Sergio Marie. Kasi na karon mga akwat, karon kang mag-rescue, karon sa mga nagpositibo kung mismo ang nagapangakwat ka ang naga-rescue na sudlan ka virus. Munang mayo nga sistema kag suwestyon ni Sergio Marie Vargas. Kami gina nga suwestyon, no? Parang at least systematic. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:44. Dugangan tang aton sa ring aksyon balita. Pagkatapos lang sa atong importante, dugang pa nga mga pahibalo. Ako po si Dr. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19.
Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye!
Yan ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa ato sa nga pagpangaragad, may hapon dira kay Homa Lumina, kay Trexie Ibusio, Dennis Richard Tiboroma, Joseph Estilo, kay Billy Pasco da may hapon gid, no? I-check ko na si Aksyon Jan Diaz kay do interesado kung isang bato blang naglupok nga nakit-an dira sa may kilid ka Negros Occidental High School. Ano ang pagpangusisa ni Aksyon Jan resulta sini? Jan, may hapon, napis kang back? Ding! Ang bato! Ang bato! Kontig-a bato! Kontig-a ang ulo. Kontig-a bato! Kurindi. Konhomok bato. Bato. Darna. Tinano na ng meteorites giman naman. Actually, kining bato nga nagaduag sang itom nga ang korte do o kung nakadakoon niya do isa ka inumol sang taho. Actually, ini nakit-an sang isa ka asawa sang gwardya nga dala na destino sa Negros Occidental High School. Kay ini sa dalan Araneta, di ba may pader dala sang Negros Occidental High School. Okay. I mean, dirigli sa dalan Hernaes, naman ng Libertad nga ruta Aksyon na Ereka. Dira kani may ara dira sa gitong nila nga barracks o kun outpost sang mga gwardya. Kaya ginapabutangan na dara gwardya sang skilahan kay ibang kuno kun ka isa ang mga kawati dira nagalusot sa may pader. Ilabi na kun medyo dulom-dulom. Ti amo lang gintuyo nila nga pabutangan gid sang gwardya. According to kay Mr. Mario Amaca, ang principal sang NOHS, ano tabo mga last una ang takna sang hapon sa tong Biyernes, dinalik doon nga Biyernes. Ara dara si Janet Sarcilio sa barracks, no, pusa sa nga bana, kay hapon na manugpuli na siguro Aksyon Ereka. Okay. Kibot sila nga dolphin na kuno nakit-an nila nga may ara sang isa ka pula o kun abi nagabaga nga bagay ngalin sa kalangitan nga naghugpaas direction erek sa likod sang barracks. Nga pagdagdag niya, maisa ko nakapuno sang kahoy nga na utod. And then paglabot niya sa may salog o sa may duta, nagkaralunay ang mga styrofoam. And then gulpi lang, nga dito sang ara na sa duta, ini ko nga bagay, nagadako siya, nga nagadako, ang nga nagabaga siya, and then nga sang pila ka mamilyo siguro sa nakaligad, nga ito, managit sa kadako, Aksyon Erek, gulpi lang ini nga nagsigabong. Jan? Yes? Antes pa padayon nun, nami tani ko nakuhaan niya pag ito tani i-video itong nga bagay, no? Nablang pagtupa, gid, no? Wala. Amo to niya, basta babae ang bali, sayang, gid ko, no? Kaya wala ibla nakuhaan ng video. Gani. Nakibot sa bala. Kag ang paglupok ti ano way siya maulamid ang paglupok way siya maulamid kag ang paglupok ya mo na nakadako ang bato. Hindi dako gid ko no. Dako gid sa. Ang iba sila din nakadto. Ha? Ang iba sila din nakadto. Hindi kay baga sa di ba na, no? Oo. Dogabaga sa kuno nga nagdako, and then gulping nga nagsigabong. Oo, ti siyempre mawasaag na mong, di ba? Oo, mawasaag. Posible yan, di ni amo ni guru yang nakuha ni, basi damo pa na to? Amo na ang isa dito kay kabudla dito sa kaon do. Secluded ng area bala. Kag nami siya tani dyan nga atong kahoy bla nga nigo, kuha man picture para daw may gamay pag nga proof bla. Oo. Ato man to Japon, no, ang kahoy. Ara at pagyapon Aksyon Erek, hindi do minabalik lang gid nga sanga. Gani. Nga gin and then ang styro ato man to la Manila gin tandog. Ugo ni. Do way gid makuha ang video, no? Way gid mang suro sa pinsar yan, no? Why gid sang babae ini si Janet. Ang itsura bla sang bato bla nga nakaptan mo na nakaptan sa babae, no? Do may similarity sang kuan sang kamangyan. Oo. Hindi ito itom gid sa Aksyon Erek nga mag-an bala. Oo. Ako nagakapyot mong sang duwa. Giti sina ako nakapyot pag ano ko sa kamot ko kamag-an gid saya. And then hindi ko siya bato nga normal nga gasrang abi ang pagkot. Hindi ko kahamis sa Aksyon Erek. Hining. Hining ang kamangyan abi bakit ano kisa do may mga edges para lang nga naga buklod-buklod o kunabi mga taliwis. Ini wala gid diri sa taliwis nga porson. So according to kay Mr. Mario Amaca, ato sa hapon nakabatis na lupok nga doabi nila kuno transformer wala sang kuryente nga naglupok.
sige babayaan ng Manila, eventually, tinanugit ining si Sarcilio, nga mo na nakita nila, sa nakita ni gali nila, Aksyon ang bato, gaing, init-init pa ni. And then, gibutang nila sa tubig, gintusmaw nila para mabugnaw, madula ang nagabaga, Aksyon no? Kanugod, gibla sa mga, sa tutani nga mga tinion bla, no? Gabaga ang bato, gin picturean, tapos mabutang sa baso, kumuinit, picturean man parang kung gaso bla, no? Yes. Wala gid nila na document kun baga, no? Oh, wala gid ba di comment bala nga kati ara nang bato eh. No? Kung magsiling ka lang amo na daw ang iba magpati pero kung may ebidensya ka nga video mas manami pa gid. It could serve as an evidence sa iba na. Pero ang makapamatuod gid sini Aksyon na kung totoo gini siya nga meteorite o kung nabagal ni Sir Amaka bulalakaw sa ipacheck nila ini sa Philippine geologist o kung sino mga eksperto para mamatud-an gid ini kagti may value gini siya matutuod hindi lang lango nga value ni. Base mga pinitik na bala mga turotisping na nato sa babaw kahawaan bala diyan. Oo, nga nadagdag, no? Oo, kita ka sang pelikula nga Armageddon. Why ko nakapag si Bruce Willis, Armageddon lang nga pelikula. Katanaw gani si Christian James Binares. Katanaw ka sa Armageddon nga pelikula Toto Christian. Iyan ni Bruce Willis. Dan daw, galing kita ko dako. Ito galing eh. Ha? Mga tisping, bro. Tisping na ya. Tisping na kung meteorites gid man na. Tisping na saya. Gamay-gamay ni kayo. Kaya dako gid meteorite. Kaya ang meteorites siya magtupa na sa to. Diyos ko. Pura sila pura gaba. Pura sila wait. Patay tatanan eh. Bilog ang kalibutan. Nguro. Ay swerte. Baw. Para palayo na ya. Amo na ang iladiri ginalauman. Panawagan man sila sa gobyerno. Kung meron sila mga eksperto. Makabulig sa ila para ma-identify ini. Kama mas speaker sa tao. Kung ano na sa klase bato. Gani. Pero kung didiri ka sa Maka, ba siguro swerte, siguro NOHS, no? Ay, isa pa. Oo, basi kabay pa. Basi siguro patimaan nga sining nga tuig. Magasinso. Sinso, gid gurong NOHS, no? Oo, kabay pa. Yan ba ko, sir, abaka? Sa pagkasin, ini mo sir, pagkamiyo, ilang nga magasinso, NOHS, dala ko sa pagkasinso da. Na, mo gina. Aba ko, sir, taguob mo na sa anay. Tapos kung pumatud-an na gani, pwede mo na gurobla kita ka kutsilyo, sir? Oo. Tigil ako na gamay. Gamay lang yun, sir. Bulo siya, buba. Bulo siya, buba. Tigil lang yun. Ano, Mr. Mario Amaka sa interview? Porsyon dyan. Yes, ako correct. Tisang Friday afternoon, labi namon kuan, transformer ang naglupok. Tising namon hindi lang tanay pag-ikuan sa media, iba si ano na sa bala. Tigin talantaw namon kung sino, halimbawa, tapos ina siya na kadto siya sa guard tarak sa skilid eh. So nagtupa siya nagabaga daw bula sa kalayo. So nag-spark. Pagka-tupa ya, amo to nagkuha ang aso, problupok daw transformer ang sigabong. Okay. Kaya mo na sa dahil daw high temp nga bato nga itom nga daw sunog. So sino meteorite guro, amo na lang at least nakita nga daw ka very lucky ang NOHS tupan sa meteorite pero kung may natupan nga tao patay kiti grabing velocity sina halin ko nalin sa babaw kaya mabuslot kagit kag gabaga sa kalayo. And also ka muna si Sir Mario Amaka sa pambalya kung may tao tong gatindog na dagdagan sini kag nagabaga abe kung totoo gid man patay ati disgrasya kag waswerte ba siya maupo sa kami mo sa bato. Mo gid na. Manggitom ka man masunog ka man nga daan. Oo Kapit mo ng panit mo, itom ka daan, ti pag-igos na ba, duwag itong panit mo. Ati ko di bulbid. Batok eh. Daw na hopefully nga totoo din eh. Oo. Kay para dako gid ang mabulig sini Aksyon direct. I-explica na karon dugang Aksyon dyan sa firing line, kito ko damos interesados na. Yes, damo gini i-plaster ka ni Luwat no kung paano ginatabo anong pagpayag. Even ang babae bisig Janet na interview man nato. Very good. Para sa mismo ako kay makasaysay kung ano natabo sining iya nakitaan ang pagkahulog sa ginilegar bulalakaw kon meteorite mismo sa compound sa Negros Occidental High School. Sa tatanan ni maka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian aton sa gyapon ginakabalakan babakuro nagresistensya magtumara.
Aksyon sa Bakalod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, ang parte sina sa bato, bantayan na cross firing line kay si Paron, inakaroon ni aksyon dyan para nga maintindihan nyo pagid ang ina nga report kag base may mga eksperto dira nga maka-explicar parte sining bato nga iya sang nga nakit-an dira nga naglupok allegedly dira sa may likod lang kilid sang NOHS sa barak sang aton dira nga mga security guard. Ayos! Wala ko panahon sa ato sa palagad ang inyo palatuturon Aksyon Report Afternoon Edition. Biyernes nga presentation magtakop ini temporaryo. Mabalik ini buwas. O po diri sa aton sila nga mapatrola unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga hapon. Aksyon Eden Aboso, Aksyon Artay Hupon, Aksyon John Diaz. Ang ato nga piloto si Aksyon Ninyo Bugina sa technical side naton, broadcast engineer Nelmar Madera. O po diri sa aton nga IT expert Christian James Binares. Sa ngalan nila Barboy, Aksyon Marlon Hidevaya, ako naman si Aksyon Eric MagbanuaNo Talos diri temporaryo sa serye patuturan. Pero kita karon alas 10 top de balas 11 Aksyon Night Patrol program. Salamat gid sa inyo sa inyong pamati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!